Hello guys, welcome to my channel. So today is Thursday and it's my off day. So today is my luto day because wala akong time next week para magluto. So wala akong choice. Punta ako sa grocery kahit snowstorm sa labas ngayon. Kaya samahan niyo ako para mag-bundle up tayo bago tayo sasabak sa snowstorm sa labas. Tara! Basta tayo guys. Ayan, look at that. Bakas nagsinaw. So heavy. Hanggang tuhod guys, tingnan nyo. Oh my god. Hanggang tuhod. Ano ba yan? Wow. Yan guys, hindi pa linis yung kalsada. Kasi walang naglilinis kasi bagyo. Ayan. Ow! Oh. Mas tuhod yung ano guys. Dito tayo dadaan guys. Oh my god. Yan, pumasok mo sa gilid. Pumasok mo sa pato yung ano. Oh, tingnan mo yung ano.
Tapos ng snow. Yan guys. Grabe. Malapit natin sa ano, presko. Ay, bike. Ay, sorry. Sorry. Ito na yung ano cart. Lubog. Okay. Pasok na tayo guys. Yan guys, kabili na ako guys. So, uwi na tayo. Malakas pa yung snow. The engine just stopped. Oh my God. Yeah, I know. The car stuck. Oh my God. Oh my God. Look. Lubog ang ano, car. Sorry. Yan, mapay yung ano, engine niya. Hala, hindi na siya makausad. Patay na. Wala na, namatay na makina. Uwi na tayo. Uwi na tayo guys. Dito sa gadaan sa kalsada. Dito tayo sa gitna ng kalsada. Kasi hindi ka makadaan doon sa gilid. Malinis yan!